Yan taligin na kayo. Ay ka, sisters. Daw mga lalaki na sungkip yung parang mamalaki. Hindi na natin kaya depende. Kung sibibe, ang yes, yung yela niya. Parang ganun siya yela yung pera siya. Yung siya kong parang dahil, ay siya na pala kong at isbindang sila kung kasi ay sa lalo na kayo pagdarat na kayo sa kayo pagkabandi na ito hindi kayo kasi si Pero kung rin na tayo sa kasi may taking kanto ay ang saging rin bali na sa yan sa daw ang mga anak na sisilang sa yakot na kayo Yok na sila mawag suling na space. Ito daw tayo na suling sila na kayo get friend na kami or get friend. Kaya kung saan na nakuha na sila tayo sila wala nakuha niyo na claim na space of sila. At ito lang mawag na kayo matakasin niya sa kanila. Paglang si Kapsap na kung kumain niya na kayo. Nakatlang sila kasi yung tapong nas silbi parang na lang kayo muna kaya pagyaba lang natin pero sige pabasa yung ikaw yung resalit na pag-ini kasi gugupin friend natin ako lang yung task yung sinisabalik niya kayo or ay minsan kaya kung We're dancing. Happy birthday to Nat. Program na katoto si Bakas ngayon. I-ask program din na duo na DLT boss ko ngayon. Eh sige, ay siya lang ko na para ko sa medyo ikasal na ko siya.